Assalamualaikum. Good afternoon everyone. So ngayon, kagigising ko lang. So ayan, kagigising ko lang. Ang oras dito ay alas 2 na. Ayan. So, magkakape muna ako kasi nga magluluto na ako ng kanilang kakainin. Okay lang yan kahit gantong oras na ako magising. Kasi nga, like I told you, tulad ng sinasabi ko sa inyo, maaga akong nagigising tapos natutulog ulit ako pag labas ng yung mag-ama ko. So, kailangan ko talaga magpahinga pagkaalis sila kasi mawalan ako ng energy pag gabi na. Makaready naman na yung lulutuin ko. So, easy to cook na lang talaga. No, grabe na talaga ako sa kape. Sunod-sunod na yung kape ko. Tapos sa gabi na lang ako nagagatas kaya hindi ko alam. Basta pag hindi ako nakapagkape, nanghihina yung katawan ko. Papakulo lang ako ng tubig and then magkakape muna ako. Kagigising ko lang naman. Ay, haggard man ang face ko. Yung kapatid ko ba, nagtatanong, sabi niya, kailan daw ako manganganak, tapos bakit daw ang laki na ng tiyan ko. Sabi ko, yung baby ba, gi-ultrasound ko, diba? Ang laki talaga ni baby sa loob. Sabi niya, it's normal, pero kasi malaki din yung tatay. Nasa lahi na talaga nila. Ay, kasarap ng kape. So, ngayon, ang gagawin ko is magluluto muna ako ng aking pagkain kasi yung pagkain ng dalawa, ready to, ready to cook. Para i-cook mo na lang siya, tapos direct mo na lang ba. Ito siya, oh. Siya. So, ilalagay ko na lang talaga siya sa kawali, tapos wait mag-curry, tapos yun na. Tapos na, biryani kasi nilulutuin ko ngayon para sa dalawa. Ito naman is yung akin. Ayan. Sinong relate yan? Yung mga lagay ng ice cream tinatabi. Ito. Ito siya. Ito yung inihaw. Ito yung inihaw ko na tuna. And then, lagyan ko siya ng pumpkin. Ang pumpkin ay, sa ba ni pumpkin? Basta bitaw. Ayan. Tapos pakita ko lang sa inyo, wait lang ha. Nagtaka ako kagabi, dumating yung asawa ko, 'di ba? Sakala ko kung anong regalo meron. Sabi niya, I have something for you sa loob ng bag ko. Sabi pa niya ganyan. Sabi ko, ano 'yun? Ganyan. Siyempre lahat talaga every time na may dadalhin niya siya, nasusurprise ako kasi hindi naman niya nagsasabi. Pa-surprise na lang yan sa lagi nung since nabuntis ako. Mga more on pagkain ang dinadala niya. Di ba, ang ganda ng lagayan, no? Akala ko kung anong abubot na sa loob. Ay, agoy. Pag-abri na ako. Chocolate. Nako, ay. Kasosyal po sa chocolate nga rin, oy. Ang butangan ka ni Jod. Murag mga alahas man eh. Chocolate na siya o pagkain. Ayan, o mga pagkain na. Ewan ko kung anong klaseng pagkain to. Ayan. Kasosyal. Ano lang yan, plastic lang yan, oh. Ang ganda ba? Ang ganda talaga ng sa labas, oh. 'Di ba? Akalain mong chocolate lang laman nito. Ay, ambot. Maghiwa muna ako ng sibuyas, no? Kasi yun ang ilalahok ko dito. Pagka tinatamad ako maghiwa, pero mas masarap kasi pag
sariwa yung gagamitin mo. So mag-ano na nga lang ako. Sariwang bawang tayo. Powder no kay ano ay coconut powder kasi wala naman kami ditong fresh na ano ay kailangan mo pang magkagud-kagud niyan. Hindi mo man ako mapagkagud-kagud kaya wala mang kaguran dito. By December siguro nandito na yung ano ko, mother-in-law ko. Kasi kailangan namin mag-decide kung sino ang pupunta dito. Either sa Pilipinas, sa taga-Pilipinas o yung nanay ko. Gusto ng nanay ko siyang pumunta dito. So sabi niya, ako na lang pumunta dyan. Ako mag-aalaga sa ano. Kahit 1 month lang kasi. Hindi ba ako marunong magligo ng babyng 1 month, way? Ang mga katawan nun malambot pa man. Natatakot ako. Kaya, magdesisyon talaga ako kung sa Pilipinas ang kukunin ko or yung si ano na lang, si Umachi na lang ang pupunta dito. Which is gustong-gusto niya kasi talaga pumunta dito at saka first apo niya to sa akin. Kaya gusto niya talaga siya ang unang makahawak. Ganun ba? Which is natutuwa naman ako kasi syempre, 'di ba? Kahit hindi ako talaga kalahi nila, tinanggap ako ng buong buo at saka sobrang welcome ako sa pamilya nila. Yung lulutuin ko pala ngayon is sariling version ko lang to So, kayo na mag-adjust. So, hindi sariling ano ko lang to, luto ko lang to. Kasi, ito niluluto to dati ng mama ko dati sa akin. Siguro kung nabubuhay yung mama ko, no? Ang saya-saya siguro nun. Ano ba yan? Naalala ko naman si mother ko. Ay, by the way, what is okay. Ganun talaga ang life. Kaya kayo may mga magulang dyan na kompleto pa. Mahalin nyo ng sobra-sobra yung mga nanay nyo. Kasi napakaswerte nyo kasi may nanay tayo. Tsaka, swerte din naman ako sa mother-in-law ko kasi talagang ramdaman ko sa kanya yung kalinga ng isang ina na matagal ko na ding inaasam-asam kasi nga 'di ba bata pa ako nung namatay si mama. I was 10 years old. So but it's okay. Yung pag-welcome talaga sa akin ng mga pamilya ng asawa ko is sobra. Tsaka yung pag-welcome sa akin ng pamilya ng asawa ko, sobra. Wala akong masabi. Kaya sobrang lucky ko rin sa pamilya ng asawa ko na tanggap nila ako ng gano'n na kahit ibang lahi ako, di ba? Hindi ko naramdaman na iba ako sa kanila. Talagang pagdating ko doon, ano pagdating ko? Ang expression nila ba kay, ewan ko, ako lang ata yung Pilipino doon sa community nila. Ako lang ata. Oo, kasi nung naglibot-libot ako, nagtatanong-tanong ako doon sa asawa ko, wala daw. So, ako lang talaga yung kaunang Pilipina doon sa community nila. Natatawa talaga ako kasi tuwing dadaan kami, no, sa mga kapitbahay nila. Hindi talaga maiwasang ma-stop. Tapos tatanungin ulit. Ang daming chika kasi first time talaga doon sa community nila magkaroon ng Pilipino. So, sa Inday mo naman, ang saya-saya ng puso. So, fresh na gamitin natin kay mas masarap na siguro pag fresh, Ayan, tapos iwain na natin sa gitna yung sili. Ang sili ay optional yan kung gusto nyo lagyan, ha? At kung gusto nyo namang i-try yung aking luto, pwede nyo siyang gayahin. Saka comment down below naman kayo kung taga saan kayo para alam kung saan nakarating yung mga video ko, Ayan. By the way, kahapon pala, nag-ayos ako ng mga bag ko kasi yung iba kong bag, ipapakargo ko na sa Pilipinas. And then, yung mga nabili ko lang, pero yung bigay ng asawa ko, syempre hindi ko pakargo yan. Matiik ako ng asawa ko. And then, yung iba naman, ipapamigay ko sa mother-in-law ko. So, bago ako magpakargo, hintayin ko muna yung mother-in-law ko para makapili siya ng mga bag. Kasi tambak na yung bag ko dyan ba. Kailangan ko ng space pa sa damitan ni baby. Bibili din naman ng cabinet yung ama, pero
Syempre, pag nanay ka na, mas marami na yung damit ni baby kasi sa nanay. Marami naman akong damit, pero i-dispose ko na yan siya pa Pilipinas. Kay mabibili ko naman yan dito. Sa Pilipinas, mas na magagamit nila yan. So, i-dispose ko na yung iba na gamit ko. Siyempre, mapapasko din naman. Magpakargo ulit ako. Yung ginawa ko sa aking powder na gata. Coconut powder. So, isit aside natin yung mga kailangan. Ayan. Then, mag-start na tayo maggisa. Pag-igisa natin, ito lang naman ating kailangan, syempre. Painit tayo ng kalaha. And then, kunin ko ang aking mantika. Ito ginagamit ko mantika. Ito sa akin lang naman yan. Pero doon sa mag-ama ko, coconut, talaga oil sila. Nakasanayan na nila yun eh. At saka ayaw nila yan. Ay, ako wala man akong basta oil, pwede na yan. So, ito lang yung mga kailangan natin ingredients. Ito ay lutong bahay ko lang ha. Lagyan natin ito. Nainitan naman yung kanton. So, kailangan natin i-cover ang aking tiyan. Nainitan. Coverin lang din natin yan. Tapos lagyan natin yung kamatis. Tsaka yung sili para maluot yung anghang. Hindi na natin ilagay yung kamatis. Tsaka sili. Ipahuli na natin itong lemongrass. Tanglad ba ko sa Bisaya. Ayan. Tapos, pag nag-brown na rin siya ng konti, ilagay na natin yung ating sinugban na isda. Kasi ipafry din natin to dito. Ayan. Ilatik natin siya sa sili. Sobrang sarap talaga nito. Tapos lagyan siya ng konting asin kasi asin lang talaga nilalagay ko pag nagluluto ako. Wala na po akong ibang ilalagay kundi asin lamang. Kaya bawal tayo sa mga mga seasoning na iba. Ang hirap pala maging buntis, no? Ang daming bawal. So, pwede na natin ilagay yung ating ito yung aking sinugban na isda. Gihimay-himay ko na siya para wala na siyang buto. Yung tinanggal ko na yung buto niya para hindi man tayo matinik kapag kumain. Grabe po natin pagkatagalog. Oy. Mag-straight Bisaya na nga lang ako kahit parang doon mas madali pa akong magsalita. So, ayan. Nilagay ko na siya. Atin lang yan siyang igisa. Tapos, ilagay natin maya-maya yung gata. Ayan. Kung gusto niyo na magaya yung luto ko, i-follow nyo lang kung ano yung ginagawa ko dyan. Kaya hindi ko na nilagay sa description. Basta ko na lang niluto. Ito muna una kong niluto kay para yung amoy niya. Pag nagluto ko ng biryani, ang biryani ang maamoy nila, hindi ito. Kay Delicaz, alam ko ito yung mga ayaw ng asawa ko eh. Kasi ito ay walang seasoning nila. So, ayan. Ito na siya. Ganito na itsura niya. At saka meron akong i-add dito So, like I told you, asin lang ang nilalagay ko ha. Maglagay lang tayo ng asin. Yan, konti lang. At saka, ang paglalagay ko pala ng nito ay option na lang ha. Kasi gusto ko talaga siya ng maanghang ng bonggang-bongga. Chili powder yan. Tsaka okay na okay yan kainin kasi wala na yung tinik. Ayan, lagay natin yung pwede natin ito ilagay. Ito ay coconut powder. So, ito lang kasi ang mayroon ako. So, pwede na yan.
Ayan. Iwanan lang muna natin siya ng 5 minutes hanggang sa maglatik-latik bitaw. Tapos pwede natin ilagay yung pumpkin. Kalabasa kung sa Tagalog. Takpan ko muna siya. 5 minutes lang. After 5 minutes, buksan na natin kay ating haluin. So, ito na yung itsura niya. Kita nyo ba? So, atin muna siyang ipalatik-latik ng konti. So, pwede na natin ilagay yung pumpkin na ayan. Optional rin lang din to kung gusto nyong lagyan. Ito, nilagyan ko para naman may konting sustansya talaga siya. Yan, depende pa rin yan sa inyo. Ako nilagyan ko para may gulay at kasi kailangan ko talaga ng gulay sa aking katawan at para sa amin ni baby. Kaya more on seafoods talagang kinakain ko ngayon na which is bawal na bawal talaga sa akin. So, anything na niluluto ko, nilalagyan ko talaga ng mga gulay. Kahit ano pa yan. Tulad nito, di ba? Ito dapat ano lang doon, nilatik lang to na tulingan. Pero instead na nilatik ko siya, nilagyan ko pa rin siya ng kalabasa. Yan, haluin nyo lang siya hanggang sa mag-mix talaga. Tapos iwanan nyo ulit ng 5 minutes. Tapos okay na yan siya. Sarap niyan. Naano lang ako kasi kung 5 minutes ulit natin siyang iwanan, takman lang natin. So after 5 minutes, so as you can see, naglatik-latik na dyan siya, oh. Lobas yung pinakang mantika niya. So pwede na yan siya. Pwede na tayong kumain. Luto na ang aking nilatik na tulingan with pumpkin or kalabasa. Tikman na natin yung ating giluto, oh, na kita nyo ba? Ayan. Ang ating niluto na nilatik na tuna with kalabasa. So, tikman na natin. Mainit pa. Ang sarap. Namiss ko talaga luto ng mama ko. Ganto talaga magluto yung mama ko. So, kunti lang kinain ko ngayon, ha. Kasi kakain pa ako mamaya, eh. Nagutom lang talaga ako. Pag buntis ka pala, no? Chika ko lang. Pag buntis ka talaga, tamarin ka pala talaga maligo. Ako maligo ako, maligo ako ngayon, kinabukasan hindi. Pero nag-hotbath naman ako. Ganun ba? Yung nalalamig, lamig ako sa tubig. Kung maririnig yung background ko maingay, pasensya na kayo kasi nga may ginagawang building dun sa baba namin, mismong gilid ng building namin. Sa mismong gilid, ha. Sarap. Kita nyo ba? Mamantika-mantika dyan siya, oh. Pakita ko, ha.
Masarap. Tapos yung kape ko malamig na. Abang-abang kayo sa aking mga upload buhay Abu Dhabi po ni Food Ventures with Isinasias.